Magpapalaro po tayo ngayon sa mga kamag-anak ng aking mister dito sa San Felipe. So meron tayong simpleng palaro kasama ko ang aking hipag at ito ang ipamimigay natin sa siyahan. So sayaw din po kami ni Baby Roger. Ang sarap po ng tulog, malamig po kaya binalot ko na. Saglag na lang. Alam na kung sinong nanalo. Alam premyo na dito. Ayan, galingan na. Ayan, dito, patak. Sige. Oh, yan. Galingan mo na. Go yan. Kasi kayo. Doon na muna. Linya. Okay na. Sige, tuloy kayo. Pwede natin ang... Kaya ba natin? Tayo magkakanda sa pagsulan. Ang pag-uukang ng pansin niya ng 2021. Kaya natin. Ay, sige pa! Mama, nag-iwan din! Agasawa kita, agasawa! Partner to! Aray ko! Sino? Ay, music pa mahal! Music! Ala, mga tayon ne, mga tayon. Hello Ipag, Happy New Year. Yan ang Ipag kong maganda at sexy. Hi Nanay, Happy New Year Nanay. Kain na tayo. So ng aking asawa. Hi Cassie. Hi. Hi, Happy New Year po. Hi mga Lamidabs. Busog na busog kami ngayong hapon. So natapos na din ang Pepal, ang birthday celebration ng aking biyanan. Busy. So, umangan kami pala ang tanagadupe nga nabati may kay mga panganday ito. Inaramid mi. Siya, tinagaramid ko rin kayo. Pakita, ginaramid ko rin kayo. Ang aking ginawa, napakasarap po na nyato yun na yan. Bicong Ilocano. Tinulungan naman nila ako, nila auntie, nila mga ate. So, ito na po ang sarap-sarap po ng biko. Black, ano po siya? Black dikot. Black dikot. Ang aking hipag, say hello, shout out. Hi, Ma'am Deborah. Busy pong kumakain. And also, hi, Auntie Pasing, umininuman, Tanalpasan. My Uncle Doming. This is my Bilas.
3 times ang breakfast, 3 times ang lunch. At kain tayo, marami pa pong natirang pagkain. Ayan. Itong aking asawa na pang-anim na yata tong pagkain. Nagsawa na po sa, ang macho ng asawa ko. Shout out. Uy. At ang ulam niya ay bagoong at saka kamatis. Napakasarap. Say hello. Ayoko mag-hello. Oh, say hello. Hello po. Okay. Madams, good morning. So, grubrubot kami nga gawid dyan. Manila, back to Manila. Say hello, ante. Oh. Awak ko, ante. Record ko na ito. Iwan, natagrubot. Ala, kitaan nyo ni katugangag na. Namutibat, ante, anak kaun. Ala, il-iliwan. So, grubrubot kami. Good morning. Thank you for my karga. Oji, ora atang kalabay may. Kasi di ba setas ko kasi? Ay di na duwa. Aman na. Sabi Dabs, andito na kami sa sambad na to. May pasalubong siya sa'yo. Oh. Hi, kasi stop over kami. At umihilan sa 7-Eleven na. Ayan. Part 2 ng Bulacan. Puntahan natin si Inang. Nakatulog si baby. Masarap ang tulog niya dahil buksan mo na mahal. Gusto kayo? Mauna ka na. Gusto kayo na? Halika na na. Ayan. Tulog si baby. Yang, mga nakatimpla dyan. Buksan, ay, isara mo muna mahal. Ay. Mahirap po magbiyahe na may baby. Hi kasi. Bye. Ayan. Hello, Dabs. Wala po si Inang. Bimabata pa nag-CR. Say hello to my cousin. Ayan. At sa likod naman, mga kurkurantong kanya masetas kung nalipatan ng samot taon. Talabis. Mga labidams, malapit na kami sa bahay. Hello, Ina. Hello, Leah. And Ate She. Hello. Good morning. Muna kaming pababa. Malapit na kami sa bahay pero tulog pa rin ang aming baby.